So, for today's video, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang guys, ang mukbang ko ay ito. Whole roasted chicken. Ayan. So, first time kong gagawin to sa channel na isang buong manok. Yung imumukbang, makikita nyo sa aming mesa, sa aking mesa. So, ayan. Biyanan ko guys, yung nagluto nito, sariling ingredients niya yung ginamit. So, ayan. Ilalapit ko ng konti. Ayan. Para makita nyo yung kulay talaga. So, yan guys. And then, may sasawan ako dito na Mang Tomas at Toyo Mansi. So, ayan yung amoy nito guys. Sobrang, ay meron din pala akong lettuce dyan. Sa gilid-gilid. Ayan. So, yung amoy nito, nakakagutom. Ang lakas makagutom ng amoy nito guys. So, let's eat. Ito meron akong kanin dito, no? So, kanina pa ako, excited tikman to. So, ayan, kainin na natin siya. Ayan yung itsura niya, guys. Init-init pa to, eh. So, wala nang kutsara-kutsara, no? Nahin na natin itong balat. Ang sarap! Nagtataka talaga ako. Minsan, kung paano nagagawa ng biyanan ko yung mga ganito kasarap na luto. Biruin mo, hindi mo na kailangan pumunta sa tindahan ng manok para bumili ng roasted, chicken. Dito sa kanya lang. Sobrang solve ka na. Sobrang malasa niya guys. Lapit akong konti. Para makita niyo yung sarap. Dito muna natin siya sa Mang Tomas titikman. Guys, ang sarap. Ito yung amoy niya. Panalo. Ayun yung palaman niya sa loob. Meron pala siyang palaman sa loob, guys. So, diba? Sobrang sarap. Sobrang malasa. Juicy din siya guys. Super juicy. Ang sarap. Yung mga nagre-request nito ng isang buong manok. Yung lang namin napag-plan. At saka guys, yung timplang ginamit sa kanya ng biyanan ko. Mapa soy sauce, mapa Mang Tomas. Pwede. Manamis na miss. So, pilayan na natin siya guys. Ang bango niya. As in, super, ang bango niya.
So, kung hindi pa kayo kumakain, habang pinapanood nyo ako, kumain na kayo guys. Kasi, hindi ko na kayo kayo. Ang sarap niya, promise. Isa sa masarap na roasted chicken na natikman ko itong gawa ng bilang ko. Promise. Hindi ko sinasabi dahil biyan ko siya, pero ang sarap na talaga magluto. Guys. Sarap oh. Kahit saan mo siya isaw-saw. Panalo. Guys, yung mga ibang request nyo, sa mga susunod videos namin, iniisa-isa ko yan. Inuna ko na muna ito. Actually, may na-film na ako. Yung isa pa. Inuna ko lang in-upload to kasi matagal na itong nire-request. Para lahat naman po na nare-request, napagbibigyan namin. Nga pala guys, ng mga nagtataka kung bakit hindi ko pa hanggang ngayon kasama si Hailey magmukbang. Ayan, may celery din pala siya. Kaya pala, ang bango niya. Kasi guys, kakagaling niya lang sa ubod sipon. Ayun, napapagaling pa siya. Ewan ko ba, nung bago siya nag-birthday, nagkasakit siya. After ng birthday niya, nagkasakit ulit siya. Kaya, ayan, focus muna ako kay Hailey. Hindi, siguro mga twice a week na lang ako makakapag-upload ng mga videos. Habang nagpapagaling pa siya. Pero sa mga susunod naman na araw, pagaling na naman siya kasi live siyang, or agad siya dinadala sa page niya. Ayan. Kasi may mga nagtatanong kung bakit hindi ko nakasama magbukbang si Hailey. Tapos minsan talaga nagme-message pa sila guys. So sobrang nag-touch ako. Ayun po yung dahilan. Halos kakagaling niya lang magkasakit ng bago siya mag-birthday at ngayong after ng birthday niya, ubod sipon naman po siya. So kaya hindi ko siya nakakasama. Ayan guys. Kita nyo ba? Bugbog sarado yung chicken sa akin. Ang sarap na kasi, sobrang lambot. Hindi siya yung manipis na mataba and malaman tong
Nabilang ko. So, ayan guys. Busog na naman na ako. And nakita niyo naman, naubos ko yung kanin ko. And itong itong manok, ayan na lang yung natira. Sobrang konti. Ito, buto na lang to eh. Ayan o. Ayan. So, ayan o. Nakikita niyo ba yung niya? Juice na nagagaling sa sa manok. Kawawa naman yung manok. So, ayan natin kung nagpahabol pa eh. Ayun, sobrang sarap. Yun na nga guys. Sa mga susunod na video, hopefully lahat po ng mga request nyo na request nyo na gusto nyo makita ang imukbang ko or imukbang namin ni Hailey. Hopefully, sa mga sunod-sunod na pag-upload namin, matupad na po namin yan. So, kakalang, ang sarap talaga. Ngayon, tapos na ako guys. So, yan lang guys. Sana nagustuhan niyo tong video and please paki-like naman. Don't forget to like guys. Maraming salamat sa panonood and subscribe to our channel. See you next video. Bye!